we only cheat with the one we love. Mahabang kwento po ito. Napamahal ako sa iba kahit may girlfriend pa ako. Nakakagalit, diba? Oo. Galit din ako sa sarili ko dahil lahat kami nasaktan ko sa kwentong ito. Loyal talaga akong tao. Isang beses lang ako nagkamali. Pero bakit sa tamang tao pa? Paano ko ba sisimulan itong istorya ko? Sige, pakikilala ko muna mga characters sa buhay ko. Ako nga pala si James. Siyempre hindi ko tunay na pangalan. Isa akong engineer sa isang manufacturing company sa Laguna. Matalino ako at may mga pangarap sa buhay. Alam ko rin kung paano ko aabutin yung mga pangarap ko. Pero sa pag-ibig, sobrang tanga ko. Hindi ko magawang mag-decide para sa sarili ko kahit alam ko kung sino yung gusto ko. Si Marie naman ay ang long-time girlfriend ko. Ex ko na ngayon. Si Marie ay mabait, masipag siya mag-aral at may takot sa Diyos. Tumagal kami ng 6 years na sobrang ayos ng relasyon namin. Wala kaming naging problema sa loob ng 6 na taon. Legal kami. Sa totoo lang, parang kapatid ko na nga rin yung mga kapatid niya dahil sobrang close ko sa pamilya niya. Lahat naman ng tao may negative trait eh. Yung sa kanya, pagiging immature at walang pagpapahalaga sa presence ko kahit magkasama na kami. Paano? Uunahin niya pang tumutok sa cellphone kaysa i-acknowledge yung presence ko. Hindi dahil sa tagal ng relasyon kung bakit ganon siya. Dahil una pa lang ganon na talaga siya. Tinanggap ko na lang kasi nga, mahal ko siya. Kinausap ko siya sa lahat ng issues na napapansin ko pero ang laging sinasabi lang sa akin, kung mahal mo ako, matatanggap mo ako. Pero in general, masaya pa talaga ako kahit may issues kaming ganon. Siguro nga kasi, mahal ko siya. Pakilala ko na yung taong yumanig sa buhay ko. Christine ang pangalan niya. Katrabaho ko siya at engineer din. Maganda siya pero hindi ko talaga siya napapansin nung una dahil nga may girlfriend na ako. Pero dahil sa mga company gatherings at yaya ng mga kaopisina sa labas, eventually nakilala ko din siya. Isang beses nagkayayaan kaming magkaopisina sa labas. Iinom at mag-good time. Nung uwian na, walang nagpresentang maghatid sa kanya kahit alam ng lahat ng malayo ang uuwian niya. Kaya nagpresenta ako dahil kaya ko pa naman at sobrang lasing na niya kaya di ko maiwasang mag-isip na baka may mangyaring masama sa kanya. Hinatid ko siya sa tinutuluyan niya. Inimbitahan niya ako na doon na matulog. Di sana ako papayag pero sobrang pagod na din ako. Pagkapasok namin sa apartment niya ay doon na siya nagsimulang magkwento tungkol sa buhay niya. Umiyak siya noon at ako naman, todo comfort. Doon ko siya nakilala ng tuluyan at nalaman kong sobrang dami niyang problema. Sinabi ko lang na kapag kailangan niya ng kausap, nandito lang kami ng mga kaibigan niya. Walang nangyari sa amin nung nakitulog ako dahil marunong akong bumasa ng sitwasyon. At lalaki ako na ayaw pagsamantalahan yung kalungkutan niya. Saka oo, may girlfriend ako. After nung nangyari na yon, lagi na niya ako niyayaya lumabas para mag-dinner. Usap-usap lang tungkol sa mga problema niya. Nagtaka na ako nung mga sumunod na yaya niya, bakit parang ako lang ang niyayaya niya. Pero naisip ko na lang na kasi ako lang yung nakakaalam sa mga pinagdadaanan niya. Okay siya kasama. Sobrang masikaso at sobrang thoughtful. Mga bagay na hindi ko masyadong naranasan sa girlfriend ko. Akala na rin siguro ng ibang tao na nakakakita ay magkasintahan kami dahil sobrang bagay talaga namin sa isa't isa. Ang hindi lang okay na ginawa ko, nagsisinungaling na ako sa girlfriend ko para lang makasama siya. Hindi para mag-sex kami kaya ko siya sinasamahan. Gusto ko lang talaga yung presence niya. Yung attitude niya at enthusiasm.
kahit sobrang dami na niyang pinagdadaanan. May ilang linggo din namin tinuloy yung ganong setup. Aware na ako sa ginagawa ko noon. Alam ko na din na nahuhulog na ako sa kanya, pero alam kong ayaw kong pigilan ang sarili ko. Nagkakagulo na kami ng girlfriend ko ng time na yon. Hinayaan ko lang siyang mapagod para siya yung makipag-break at yun nga ang ginawa niya. Hinayaan kong sisihin niya yung sarili niya na na-fall out of love ang magiging dahilan ng breakup namin. Lagi ko kasing sinasabing busy ako sa trabaho kahit si Christine talaga ang kasama ko. Pinigilan ko siya ng konti para hindi siya mag-isip na may iba na akong gusto. Alam kong may kutob na siya at hindi niya lang sinasabi. Hinihintay niya sigurong ako ang magsabi pero hindi ko ginawa. So yon, nag-break kami at noong di na kami magkasama, napangiti ako kahit sobrang nasasaktan siya. Dumiretso agad ako kay Christine at sinabi kong hiwalay na kami ni Marie. Doon, unang may nangyari sa amin. Sobrang saya sa pakiramdam na makasama siya ng walang konsensya at halong takot na baka may ibang makakakita. Araw-araw kaming magkasama at lalo akong nahuhulog sa kanya dahil sa pag-aaruga niya sa akin. Masayang buhay, walang pinoproblema. Alam ko nakita ko na yung tamang tao para sa akin. Ang dami agad naming naplano sa buhay. Bahay, sasakyan, pangalan ng anak. Maganda yung pangalang naisip niya pero di ko sasabihin dahil malalaman niyang ako ang sumulat dito. 3 buwan ang lumipas, nalaman ng ex ko na may iba na ako kagad. Sinubukan niya makipagbalikan pero di ako pumayag. Doon ako pinasok ng konsensya ko na may nasira akong buhay ng tao dahil sa pagiging makasarili ko at pagsisinungaling. Kahit sobrang saya namin ni Christine, ay hindi ko maalis sa isip ko yung ginawa ko. Minomulto ako ng kasalanang ginawa ko. Nagpaalam ako kay Christine at sinabi ko ang dahilan kung bakit ako aalis. Yun ay para bumalik kay Marie dahil di ko kinakaya ang konsensya ko. Sobra siyang umiyak ng gabing yon. Alam kong lahat ng pinagdadaanan niya sa buhay pero iniwan ko pa din siya dahil lang sa konsensya kong minumulto ako kahit ako ang may kasalanan. Kasalanan ko pero ibang tao ang sumasalo ng sakit. Napakasaklap ko. Bumalik ako kay Marie pero araw-araw kong naiisip si Christine. Di ko magawang maging masaya kasama niya pero tiniis ko, dala na rin ang konsensya ko. 4 na buwan ang lumipas, nalaman kong may iba nang nagmamahal kay Christine at hindi ko kinaya yon. Alam ko sarili kong siya ang gusto ko at siya ang tamang tao na gusto ko para sa buhay ko. Sinabi ko kay Marie na hindi ko pa rin makalimutan si Christine at ayokong maging peke sa kanya. Di ko sinabing niloko ko siya nung una dahil alam kong makakasira iyon lalo sa kanya. Akin na lang yon. Noong mga oras na yon, natalo ng babaeng pangarap ko yung konsensya ko. Natakot lang akong mawala siya dahil alam kong wala na siya. Ilang araw bago ko napapayag na makipag-usap si Christine, nag-usap kami ng gabing yon na masinsinan. Sinabi niyang ang tagal niyang naghintay para bumalik ako. Mahal pa din daw niya ako pero natatakot na siya sa kaguluhan ng isip ko. Ayaw na daw niyang masaktan ulit kaya paninindigan niya yung bagong pagmamahal na nakita niya. Pareho kaming nanghihinayang. Pareho kaming umiiyak nung gabing yon. Magkayakap lang kami. Kahit may pagkakataon akong gawin yung mga naisip niyo, hindi ko ginawa dahil ayoko matulad siya sa kaguluhang pinagdadaanan ng isip ko. Ayoko siyang malito ng napakahabang panahon. Sa dulo, nawalan ako ng 2 naging importanteng tao sa buhay ko. Alam kong kasalanan ko yon dahil wala akong bayag para aminin yung totoong nararamdaman ko noong una pa lang. Alam kong kasalanan ko dahil hindi ko idinaan sa tamang lahat. Ngayon, di ko alam ang direksyon ng buhay ko at alam kong kasalanan ko yon. Payo ko lang sa mga nakikinig sa kwentong to, never cheat.
You will only destroy yourself and those who you love. Be honest at gawin ang lahat ng bagay sa tamang paraan. The truth is always the better path. And lastly, para sa mga nag-cheat na at di makapag-decide, always choose your heart. Huwag na mag-isip kagaya ng ginawa ko dahil mas lalong magkakos ng sakit at sobrang paghihinayang sa buhay. P.S. Hindi ko aaminin yung paglolo kong ginawa ko kay Marie. Habang buhay kong dadalhin ang bigat na yon kaysa siya ang magdala. Salamat sa pakikinig. Alam ko kung paano niyo ako i-judge. Alam ko na yon at sobrang pinagsisihan ko talaga ang lahat.